Pulo sa 11 ka mga senador sa Senate Minority Bloc ang nagbuslanay agud nga habuyan sa kritisismo ang video presentation ni Senadora Amy Marcos sa plenaryo sa Senado. Ang mga video nag-akusahan sa mga kaalyado sa administrasyon sa pagduso sa charter change agud nga palawigo na ilang nga pagtiner sa pwesto kag balabagan si Vice President Sara Duterte nga magpadalagan sa pagka-presidente sa 2028. Gintawag ini ni Senador Juan Miguel Zubiri nga isa ka horrible propaganda video nga magabutong sa Senado panaog sa kahuy-anan. Matandaan nga ginbalabagan ni Zubiri ang charter change ang panahon nga siyang Senate President sa 19th Congress. Oo, kung ano-ano, hindi naman kami ganyan. No? To gain traction, to gain views and publicity will destroy our fellow colleagues here. Walang ganyanan. Hindi ako nagagalit, kilala niyo ako. Ako pinaka-amiable dito, mahal ko kayong lahat. Pero hindi tama yung pangyayaring iyon. Hindi ba? Kung galit po kayo, magsalita po siya dyan, mag-aalis siya sa gobyerno niya, mag-aalis siya sa kapatid niya, murahin niya kapatid niya. Pero wag naman niya idamay yung mga tao na walang kinalaman dyan. Katulad yan, never ako kinausap ni Senate President Soto. Never ako kinausap ng mga kasamahan ko dito about charter change. Kasi alam din nila, tutol ako. Tinanong ko din sila, wala silang kausap, wala silang kinalaman, wala silang alam sa charter change. This whole group is just nodding, shaking their heads. There is no such thing. Inday-badiday na ba tayo dito sa Senado? Kaya sinasabi, we're a circus. I apologize to those who are watching. They think we're a circus. We are a circus because this type of language that we are pushing in this August chamber. Nagpanindugan naman si Soto nga wala saan nagpasagot sa mga proposal. Apisan pa nga ginasiling nga nagkit-anay sila sa House Speaker. Pahayag ni Soto wala sa nakaagi pabor sa Chacha kag never siya magapabor diri. Si Soto ang ginakusaran sa video ni Amy nga among nagbaton sa proposal sa mga leader sa Kamara sa Regional Senate kag higher presidential age requirement. I really take offense. I take exception to what was presented. But I don't care about what the other mention or the other things that were mentioned. But as far as the issue of my involvement in Chacha is concerned, I vehemently deny. Definitely, I have nothing to do with that. And I second the motion of Senator Subiri that the editorial video should be stricken off the record because it appears na parang mayroon tayong sinister na plano na kasama kami. Sa bahin naman ni Senador Arisa Hontiveros, ginkadismaya sining amo nagid sini subong kanubo ang estado sa Senado. Magahuluya sano kay Risa nga may bag-o na naman nga istorya kag adlaw-adlaw na lang may nagakatabo nga amo sini sa upper chamber. Ganito na ba kababa ang inaabot ng politika sa Pilipinas? Na hanggang dito sa floor ay magbabatuhan tayo ng putik. Sanay naman tayo sa pakikipagdebate, pagtanggap ng batikos at pagsagot sa mahihirap na tanong. So, hindi ako sensitibo sa puna. Sanay ako dyan. Pero, Madam President, ang pinakita po na video ay fake news. Hindi ko yan pwedeng hayaan kasama ng ating mga kasama na andyan na lang unchallenged. Delivering a privileged speech is not the same as having the privilege to have fake news entered into the official record as if it were evidence. Si Senadora Risa Hontiveros.